Ngayong araw mga Skaluwag ay nanguha naman kami ng nangka at binutangan namin ng tuno at sobrang napakasarap talaga nito at pinarisan pa namin ng ginamos. Ito ang ipo-food trip natin ngayon at tara samahan nyo kami. So what's up mga Skaluwag, ngayong araw na to ay manguha naman kami ng nangka at butangan namin ng tuno. At dito ay kinatkat na dayon ni tatang sa punuan sa nangka at para magkuha na siya ng nangka. At tinuptop na niya dayon at nakita-kita pa niya sa video at initsa pa niya. At dito naman ay sinugda na dayon ni Tasan sa pagpanit ng nangka at tinusok-tusok muna niya sa kahoy para hindi talaga magkatagok iyang kamot. At tiniwasan na niya dayon sa pagpanit. At sa oras na to ay nagbubugha na dayon si Dodong ng kahoy para isugnod sa luto natin. At tapos na nga si Tasan sa pagpanit ng nangka at kinuhaan niya dayon sa subok. At dito ay naghahanap na dayon si tatang ng puwak na lubi na lahing para ituno sa nangka natin. At dito ay binunta na dayon ni tatang ang lubi at binuak na dayon ni tatang ang lubi para makagod na niya at sinugda na dayon niya sa pagkagod at sobrang napakapaspas talaga niya mukagod at dali-dali na talaga naubos ang mga lahing. At dito ay hiwa na dayon ni Tasan ang nangka at sa mga oras na to ay naghahaling na dayon si Dodong at ito na nga ang sabaw namin at sobrang napakadagan pa talaga ng nasabaw namin at ikapanghimasa pa talaga ito at tinakang na dayon ni Dodong at tinayop-tayop na niya para musigag yun talaga. At ito na nga ang finished product natin at tapos na ni Tasan sa paghiwa. At sa puntong ito ay naglugsong na dayon kami ni Dodong o ginamos. At ayan na nga naabot na dayon kami at nagpalit na dayon kami ng ginamos. At tinakos-takos na dayon ni nanay. At binayaran na dayon namin pagkatapos baka makalimtan pa talaga ang bayad namin. At ito na nga pauwi na kami pa dong. At sa oras na to ay nagbukal-bukal na talaga ang initubig namin at inilunod na dayon namin ang nangka. At tinakop-hakop na dayon ni Tasan at ilulunod na niya tanan. At tinakuban na dayon namin at mabuti na lang namin ito malata. At dito ay nilimpyuhan na dayon ni Dodong ang mga lamasons natin at hiniwa-hiwa na dayon niya pagkatapos niyang nalimpyuhan. At sa mga oras na to ay binutangan na dayon namin ng lamas ang aming ginamos. At binutangan na dayon namin ng limonsito ang aming ginamos para maglami-lami yun talaga. At biniyukan na dayon namin ng suka na sobra pa talagang napakanghang ng suka na to. At biniyukan na rin namin ng madaming bitsin para talaga magtamis-tamis ang ating ginamos. At kinuhaan na dayon namin ng mga sili para ipusak sa ginamos natin at para maglami-lami yun talaga ang ginamos natin at maganghang pa. At ipinusak na dayon namin sa ginamos at nilatalata namin ang sili para maganghang yun talaga ang ating ginamos at magkaalmoranas pa tayo. At inukay-ukay na dayon namin para masagol yun talaga. At sa mga oras na to ay nagkuha na dayon si Dodong ng tangad para isagol sa tinunuan na nangka natin. At ibinugkos-bugkos na dayon niya. At dito ay latalata na talaga ang ating nangka at bubutangan natin ng mga lamasons. At iitsa na Tasan ang tangad at iyabon na dayon natin ang ating mga lamasons. At pagkatapos ay ukay-ukay na dayon natin para masagol yun talaga ang mga ganda ng sarap ng mga lamas natin. At sa puntong ito ay kinumos-kumos na dayon ni Tasan ang tuno natin. At ito na nga bubuyukan na natin ang tuno ang nangka natin. Sobrang napakalami talaga ng nangka na tinunuan at sobrang napaka-cute pa talaga ng saa natin. Pagkatapos natin ibuyok ang tuno at binutangan na dayon natin ng maraming bitsin para talaga yun magbuwa yun talaga ang baba natin inihigop sa sabaw. Pagkatapos natin butangan ng maraming bitsin, butangan na rin natin ng maraming asin para yun talaga maglasa-lasa ng dagat ang sabaw natin. Pagkatapos natin lagyan ng maraming bitsin at asin, ukay-ukayin na dayon natin para masagol yun talaga sila. At nabungkag pa talaga ang ating gisagol nga kugon. At sa oras na to ay tinilawan na dayon ni Tasan kung matuon pa ba ang sabaw. At sa pagtuon niya at nagising-isi pa talaga ang amaw. At matuon na daw ang sabaw sabi niya at luto na raw ito. At tinakuban na dayon namin para hauno na namin. At dito ay hinahawd na dayon namin ang aming hukaran. At ayan na nga maghuhukad na kami at inukban na namin ang kaldero at sobrang napakalami talaga ng nangka na tinunuan. At hinukad-hukad na dayon ni Tasan. At may hinog-hinog pa talaga na nangka ang nauta natin at sobrang napakalami talaga nito. At ipinasta na dayon namin ang aming nangka dito sa hukaran namin at binutangan na namin ang mga aksesoris. At ito ang ginamos natin na sobrang napakalami pa talaga nito ipares. Pagkatapos ay hinukad-hukad na dayon namin ang aming mais niya kanon at ipaplasta na dayon natin ang ating ginamos. At mangangaon muna kami at tara mangaon muna tayo. Sarosa. Sikit-sikit. Udah. Sikit sih.
Tingnan mo. Fireball. Ano tingnan mo sir? Lagyan ko lang dyan. Kak. Ah. Tuhang niya mas amin ya. Dukot. Manis na ba? Sa mga nakatilaw at nakasuway na nito magkilaw ng nangka at butangan ng tuno, i-share at i-like nyo itong video para mas marami pa tayong mapupud trip. At dito na lang at bye na sa inyo kasi nalilibog na talaga ako dito sa pag voice over.